Ano-ano ang mga dahilan kung bakit napuputol ang ating sinulid at paano natin iwasan ito? I-explain natin yan right after this. Bago tayo pumunta sa pinaka-main topic natin today, gusto ko lang i-introduce sa inyo na lahat ng troubleshooting titles and links ng ating video na nasa channel ay nasa description box. Now, kung yung video na pinapanood ninyo ay hindi sinasagot yung tanong ninyo or mali yung video na pinapanood ninyo, ang gagawin nyo lang, hanapin ang description box, ito yon, hanapin ang more, i-click, hanapin ang isa pang more, i-click, at nandito lahat ang title at links. Yung may icon ng YouTube, yan yung link. So, naka-segment yung ating listahan according sa topic. Merong pang So Simple Sewing Machine Troubleshooting, meron pang Mini Sewing Machine Troubleshooting, all about needles, all about thread, cleaning, other troubleshooting guides, other sewing tips. So, maigi na pumunta ng description box if in case, again, mali yung video na pinapanood ninyo. Alright? Yung pagkakapigtas or pagkakaputol ng sinulid habang tayo ay nananahi is just but part and parcel of sewing life. So kahit na yung mga expert, mga mananahi, sastre, na-experience nilang maputulan ng sinulid. So, ang kagandahan lang kapag alam natin kung ano yung i-check, alam natin kung ano yung pwede natin gawin para maiwasan yung pagkakaputol ng sinulid, mas mapapadali ang sewing life natin. So, ngayon, isa-isahin natin kung ano yung mga bagay na dapat natin malaman para as much as possible, maiwasan natin yung pagkakaputol ng ating sinulid. Alright, so ganito yan. Kunwari, nananahi ka, naputol agad yung sinulid. So, on the onset, ang dapat nating i-check kung ano yung nakikita natin. So, syempre, ang una natin gagawin, i-check natin yung threading. Tama ba yung threading na ginawa ko bago ako manahe? So, kahit na, okay, pagkakita mo, tama naman, kailangan mo parang isa-isahin just to make sure. Kasi baka dito talaga nagkakaroon ng issue or yun yung dahilan kung bakit napuputulan ka ng sinulid. Kasi kunwari, ibang area na yung ginawa mo, kinukulikot mo na yung makina mo, tapos malaman-laman mo, mali lang pala yung threading mo. So, una natin gagawin, i-check natin kung ano yung nakikita natin. Alright? Yung pangalawa, since nakikita natin yung tension, i-check din natin ito. Kasi baka sobrang higpit lang naman pala yung tension. So, ang magandang gawin bago manahi sa actual na project, mag-tension test. Meron tayong separate video about doing the tension test. Nasa description box lang. Hanapin ang title at link. Maraming benefit ang magagawa kapag nag-tension test tayo. Especially kapag bago yung tela, makakatipid tayo sa oras, sa gastos, at marami pang iba. So, panoorin nyo lang yung video na yon. Marami tayong nabanggit na tips para sa tension test. Alright? Yung pangatlo, ito, medyo tricky siya. Pero kailangan natin i-check kung doon sa dinadaluyan ng ating sinulid, meron na bang hindi smooth or meron na bang medyo matalas na area. Kasi kunwari, eventually kapag yung sinulid dumadaan doon sa hindi na smooth na part ng threading or metal na kung saan dumadaan yung sinulid, eventually nagiging marupok yung sinulid dahil nga nagagasgas. Diba? So, kailangan din nating i-check yun. Ngayon, personally, sa experience ko, ang kadalasang nangyayari is, especially kapag nagtatahi ako ng denim, kunwari bag o kaya canvas na nakailang fold na ako. Dahil sobrang kapal na at pinipilit ko pa rin, yung karayom eventually nagbo-move. So dahil nagbo-move, yung pag-ikot ng rotary hook, di ba, in my previous video na-explain ko yan kung ano yung
paano yung functionality ng karayom at saka ng rotary hook, paano sila gumagalaw. So, kapag makapal na, as I mentioned earlier, umuurong yung karayom. So, kunwari ito yung rotary hook, umurong yung karayom, nabubunggo na yung sinulid doon sa rotary hook. So, kapag ganon, nakikiskis yung sinulid, nagiging marupok na yung sinulid at eventually napuputol. Kapag ganong scenario, most likely sa loob napuputol, hindi siya sa external part. So doon siya sa loob napuputol. So that leads us to the next area. Tama ba yung karayom na ginagamit natin? So in my case, dahil sobrang kapal na yung tinatahi ko, baka kailangan ko nang ma-increase ng number ng karayom. So, meron tayong separate video about needles. Anong klase ng needle ang dapat para sa klase ng fabric na tinatahi natin. So again, nasa description box ang title at link ng ating video about needles. So kasi hindi lang naman, okay, may karayom ako, tahi na. Hindi ganon. So kailangan natin alamin yung number at saka yung klase ng fabric na tinatahi natin. Number 5 is yung tamang klase ng sinulid para sa specific project na ginagawa natin. So, meron tayo ditong ticket 120, meron tayong ticket 50. So, yung ticket 50 is for makakapal na tela kagaya ng denim or canvas. Yung makakapal na canvas kasi may canvas na maninipis eh. Tapos yung ticket 20 sa mga medyo maninipis na tela kagaya ng teturon. So, eto kakabili ko lang nylon siya. So, para din to sa bag. Ayan. Anong correlation nung klase ng sinulid sa pagkakapigtas ng sinulid nga kapag nananahi tayo? Siyempre, kunwari, nagtatahi ka ng denim, medyo hindi magandang gamitin yung ticket 120. So, dapat iakma natin yung klase ng sinulid sa klase din ng tela. So, paano pumili ng tamang sinulid? Meron tayong specific video dyan. Pumunta lang sa description box. Nandoon ang title at link. So, if you wanted to know more about thread, nandun lang yung ating video. Panoorin nyo. Marami kayong matutunan doon. Alright. Pang-5, sinulid pa rin. Ito, dagdag kaalaman lang. Yung sinulid kasi, according to my research, merong siyang lifespan. Hindi naman forever matibay ang sinulid. So, accordingly, nagtatagal ang sinulid doon sa kanyang optimal na tibay ng 2 to 3 years. So, beyond that, medyo marupok na siya. So, paano natin ma-maintain na matibay yung ating sinulid? Kailangan natin store ito sa cold, dry, and dark places according to my reading. So, sa akin, meron lang akong area na nakalagay doon lahat ng sinulid kasi parati ko naman siyang ginagamit eh. Hindi naman ito maglalas sa akin ng 2 years, baka buwan lang. So, pero ito, hindi ko na ginagamit kasi matagal na to. So, marupok na talaga to. Madali na siyang maputol kaya hindi ko na siya ginagamit. Alright? So, ayun. Hindi naman natin sinisiraan yung nagbebenta ng per kilo kasi marami akong nakikita yun online. Okay, per kilo, ganito lang ang presyo. Personally, hindi ako bumibili nun kasi wala akong guarantee na baka beyond lifespan na ng sinulid at kadalasan marurupok yung mga yon. So, I might suggest or I may suggest na alamin niyo yung mga brand. Mag-testing kayo ng mga different brands kung saan ang matibay at yung mga mananahi, meron na silang sariling choice in terms of brand ng sinulid. Yung iba would prefer Apple, would prefer Flag, yung iba may Trident at kung ano-ano pang brand. So, nasa sa inyo yun kung ano yung
sinulid na mas comfortable kayo. Yung iba Dragon, yan. So ako nakakabili ako ng Dragon na brand. So medyo tested ko na siya. Pati yung Apple. So ayan, kailangan natin ding alagaan yung sinulid para tumagal. In case medyo hindi nyo ginagamit, kung meron kayong airtight na container, might as well use it para i-store yung ating sinulid kapag hindi natin gagamitin ng matagal. Alright, so yan yung mga tips natin, kaalaman, kung ano yung dapat natin gawin para as much as possible maiwasan yung pagkakapigtas o pagkakaputol ng ating sinulid habang tayo ay nananahi. Bago tayo mag-end, isa-isahin natin para matandaan natin. Una, yung threading, yung ating tension. Smooth pa ba yung mga dinadaluyan ng ating sinulid? If not, pwede gawa natin ng paraan. Tama ba yung klase ng sinulid na ginagamit natin? Tama ba yung karayom na ginagamit natin? Nasa optimal pa ba na tibay yung ating sinulid? Hindi ba yan 5 years old na yung ating sinulid? Alright, so that's it muna for today. Sana may natutunan kayong panibagong kalaman. Kung may mga video suggestions or any further questions, itanong nyo lang sa comment section natin. At syempre, bago tayo magtapos, huwag kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. Maraming salamat sa panonood. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!